nakaano na siya. Magkano ang binabayad doon ni Noel? Ano yun, may percentage sila. Halimbawa, 100 na kaban, 100 na sako, 12 ang kanila. Pero wala ka ng pagod, wala ka ng babayaran taon. Ganda. Galing nung machine na yun. Kung noon tayo nagka-interest noon pa, siguro meron na tayong mga gamit. Wala eh. Hindi ko naman makaka-interest yun kung nagtatrabaho ko. Oo, talagang. Wala yun, you won't have time to think. Oo. Eh ngayon, dahil ano na, Nag-retire na. retired now, we have all the time to think. Yes. Ngayon na. Pwede naman kung umuwi dito. Tignan ko yung progress ng project. Itong 3 years na habang nag-iintay ka ng iintay ako ng retirement na pwede naman tayong umuwi na ng iba't ibang araw kahit hindi na kung kailangan. Sayang si Manong Nestor si Manang Alice. Kasi masyado silang maagang namatay. Very active pa naman magnegosyo yung mga yun. Active sila magnegosyo talaga, tsaka big time mag-isip. They died early. Ang problema lang eh, yung binibenta eh. Hindi kanila. Wala namang nangyari. Hindi kanila. Buti na lang walang nangyari. Magaling akong magtantya. Ay, wala mangyayari dito. Sabi. Hindi ako kunyari lang itong usapan. Yung bigat ng iniisip niya, yung meeting pa mga ano, yun, hindi naman magbabayad. Ano ka? First step yun, magbayad ka na mo. Ayan, hirap na hirap si Barry. Mahirap kausap ako. Ayaw magbayad ng tax. Ang pamilya ko, hirap kausap, sabi niya. Walang gustong magbayad ng tax. Ni Barry. Walang gustong bumunot. Ay, Diyos ko. Kaya galit na galit si Ate Grace. Sabi niya, ha? Ilustay nila yung mga ano nila. Tapos, Tapos gusto na nila makishare doon sa ano, communal. Nabenta na nila yung kanila eh. Yung mga babae, binenta lahat yung mga ano pinagpahatian doon. Kaya pati yung paglilibingan, mabuti lang may Jocelyn na ano, wala siyang magawa dahil hindi naman siya talaga ano, Hindi siya air. hindi siya air. ayaw niya. Eh siya. Hindi niya may pinaglibingan kay ano, kay auntie at saka kay Chu. Asan ba si Chupis? Kanina natin, kahilera natin, pero dun sa other spot. Ito yung ano, nire-retrofit nila. Kasi nakukurokor. Kausap ka naman ng pagkatagal-tagal. Stare. Ang daming nangyari sa kusina. Nakafile ako. I'm officially on leave. Ever problem, karton nyo yan. Hindi ako. Trabaho pa nga. Galit na siguro na halos araw-araw kami na delay. Wala kang distribution sa probinsya na late. Ano, 11 o'clock. Ay, bigay ba ng pambili ng pinakbet kay Cherry? Ako, Bili ka ulit ko yan ng 500? Ay, hindi naman. kaya ko sa pabili ako. Meron siyang dinagdag na kinuha niya doon sa barya. Barya na binayad ko Kano sa lang isda. binigay mo sa kanya
items yun eh. Yung 1,500. Dagdag dun sa 1,000 kahapon. Maraming pinapabili sa kanya para sa Manila. Ah, Tapos yung 1,000 naman para dun sa isda na dala-dala kanina. Lalaki ito. Na may barya. Yun ang sinasabi ko, may barya. Na ginamit niya para pambili na isa sa cook. sa pinakbit. Ay, hindi. Yan. Hindi, nakalimutan ko na kung ano yung sinasabi niya kanina bubutuin. Paksiw at saka Ito, naka-widening na dito. Kaya nga, yung gate nila eh, border ng kalsada. Kung nagkamali ka ng ano dyan, Umpisa na dito. Bangga. mababangga ka. Kahit sa kanto natin. Ito yung elementary. Yan kami nagpa-complete yung mga pagkakalo. Nakikipag-nesta kami dito noon kay Miss Mersa. Kila teacher na ito. Si Yoli. Sa academics, madaling talunin ng mga taga-kato. Doon lang sa athletics natatalo ang mag-amublas yun. Kaya lang, Kung GBS na sila. pagdating sa Dasol, ang lakas ng Dasol. Ang bibilis tumakbo yung taga-Dasol eh. Tsaka Burgos. Pero kung minsan may daya naman. Gagaling nila man daya doon. Kumukuha sila ng mga hindi nila eskwela. Imported pala. Yung ibang player nila, yung mukhang college na, hindi naman high school yun. may Facebook pala sa ano eh. May parang tuwa siya. Papalapit sa akin. Meron siya. Yeah. May asa na pala dito. Yung Anong asa? nagpapautang sa small and medium enterprises. Microcredit. Hardware ba meron na dyan sa marami May na dyan sa Gulgul Infantas? Ganong nililim. O sa Santa Cruz pa tayo bumibili ng mga Ay, hardware. Yung mga gamit sa pagpapagawa ng bahay. Oo. Combination, hindi depende sa anong GGB. Depende sa item. Dito meron din sa ano. Meron din binibili dito. Alam na lahat yan ni Jimmy yan. Kung saan na. Hindi mo ko sabihin pwede din yun ang business. Naku, sayang. Sayang itong gate nito. Ang talaga Yan yan. na doon. Meron pa ng office ko. Sa Cagayan. Yan o, may chokes to go. Yan. Ito yung Yan. kanta na ipan natin. Hindi, Ating- ito. Ah, ito? Yung Hindi yan. Isabel? Hindi jokes Hindi, to go. hindi yan. Ito. Ito. Isabel. Ito. Meron silang ano. Ito yata. Ito. Yan. Yan. Yung diretso. Sabi ng munisipyo. Yan ang munisipyo ito. Yan po. Yung nakulang na picture. Hindi ko pala operation. Ay, Malapit na. Ian Steiner. Oh, may Ian Steiner. Iyan yan ah. Oh, yung ganda. Tinanggal yung mga nagbibenta dyan. Wow,
Oh, the parking lot. Parking lot. The park ka ba pa rin eh? Park lot. Oh, yan. Parking lot. 100,000 ang bayad dyan hanggang December. O, di ba? Wow, boots ano, Oo. sari-sari. Oo. Butch, ano tawag Okay. second hand. Magaling, magaling siya. Dahil nakatiwangwang, wala kang kita. Biglang nagkaroon ng 100,000 a month. Aba, Ayaw mo ba? Hindi ka nakakita ng ganun.